Bahay. Oh, masan yung exit, di ba? Exit dito. Ah, Saan dami nagreklamo doon? Nabubura daw. Boston? Pati na lang binibigay. Yung tig 700 ba yun, ma'am? Hindi, libre yun. Ay, postal. National ID. Fake daw yun yung. O, kaya ngayon, ang mga pinibigay ngayon sa mga hindi ka narilisan ng ID, kapul na ganito rin. Hindi kampan sa amin. Parang one way lang din ata to. One way lang din ata to. Pwede kaya tayo dumaan dito? Pwede mo, meron tayo nasa lubungan eh. Ayun yung Mount Samat oh. Yun yung Mount Samat. Ha? Oh, oras na ma'am. Yun sa tayo umikot kanina ma'am. Meron. Mura lang yung entrance ma'am. Yung cross. Oo. Oo. Yun sana yung pupuntahan ko ma'am. Nung hindi sila pumunta na Subic. Hindi na. Sa Bagak dapat tayo eh. Hindi naman tayo sa Subic eh. Sa Subic tayo. Ay, sorry. Ay. Nakalimutan ko meron pa lang. Akala ko sa kabila lang pero di pala dito. Dito nga yung ano. Pwede siguro lumigo dito. Hindi sa kabila kasi ma'am walang left turn, di ba? Dito kaya may right turn siguro. Ito bakit yung truck eh? Hindi, ano yan ma'am, sa gobyerno kasi yan eh. Mga delivery dito, yung mga nagtatambak. Pwede. Kapag nandito dito sa daya. Pwede tayo dito. One way lang kasi ito. Kaya magano pala sila ng flyover dito. Sana all may flyover. Tuturo ko sa inyo ma'am yung mga sinasabi ko kanina sa inyo later. Mamaya.
pa naman. Ayun o, yan o. Yan. Nadidetect yan, ma'am. Kahit langgam, nadidetect yan. Yan yung kahit. May darating sa inyo, ma'am. Ganyan ang kataba yung Republika ng Pilipinas. Wala kayong nakalimutan, ma'am? Wala kayong nakalimutan? Biglang may kulko. Buti na lang nakasapa tayo.
Salamat, ma'am. Mount Samat. lang kayo nga. Hindi kayo pwedeng lumampas sa 60. Ay lumampas kayo sa 60, matitrace kayo. Ayun o, dapat nasa 60.
tayo ng singit. Ayan, nagtatapik na bandang part ng hindi natin siya Metro Street. So, may mga pasal-pasal na. So, ayan.
Yun, presto. Shout out sa mga boss na yun. Ginagawa nitong box ko. Ha? Oh. Sa tindahan na. Nagdaanan natin. Dito na sa Bulangko, ma'am. Doon na tayo malapit. Para isa na lang pahinga natin. Hindi nyo nakita, hindi ako humihinto. Para hindi masayang yung... Meron, marami akong nakita kaso ayaw huminto. Ayaw ko munang huminto, mamaya-maya tayo hinto. Gusto ko yung tuloy-tuloy yung pahinga natin. Konti na lang. Parang may patay yata eh. May patay. Kaya pala traffic. Akala ko traffic talaga eh. Malapit. Nasa ano na tayo? Malapit na tayo. Malapit na tayo sa langit. Ayun o. Nasaan tapos na tayo? Ganyan talaga yung buhay, nakakaplang yung buhay. Ayaw kasi pumagin na mga sakit na to, dapat makakapit mo eh.
guys. So, first time natin upload sa oh. Ang ginagawa niyo, kuya? Oh. May stress ko. Sana all pwedeng ganito sa buhay natin. Oh, papamatay ka, kuya. Ah, wala nga sa akin eh. Alam niyang nasa ano siya, pa dapat hindi siya. Sa Pilipinas ka lang makakakita. Oh my God, kasi ikaw magta-turn left. Huwag mong subukan. Malapit na tayo.
Dito ma'am, meron. Hindi, magkape na lang tayo. Gusto niya? Diba? Gusto niya? Dito. Yan ah. Ha?